Oo, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Kung sino pa yung taong dapat magproteksyon sa'yo o promotekta sa'yo na mismong kadugo mo, tawagin natin sa ama, ina, at kapatid, ay sila pa pala ang gagawa ng ikapapahamak mo. Kabisyo, kwento ni Sel ang napakinggan natin ngayong araw na to. Si Sel na ninais niya lang naman na makilala ang totoong magulang niya upang maramdaman niya na kumpleto na siya. Pero sa pagkakataon na makilala niya ang mismong magulang niya, mismong kapatid niya at tatay niya, yun pala yung araw na mararanasan niya ang madilim na kwento ng buhay niya. Hinalay siya mismo ng kanyang ama at ng kanyang kuya. Mismong kalaman at kadugo niya ang gumawa sa kanya na madilim na pangyayari sa buhay niya. Mga kabisyo, hiningyan ko po kayo ng inyong mga komento. Advice na pwede pong makatulong kay Sel sa kanyang ibinahaging kwento. Halika mga kabisyo, basahin po natin ang inyong mga naging komento. Sabi ni Darwin, Sel, ituloy mo pa rin ang kaso mo against sa tatay mo at kuya mo. Ipaglaban mo ang karapatan mo bilang biktima ng pang-aabuso. Idamay mo rin yung mga kamag-anak ng tatay mo. Dahil kinonsinti nila ang mga masasamang gawain nila. Tandaan mo, nasa panig mo ang katarungan. At nandyan ang Diyos para tulungan ka para sa pagkamit mo ng hustisya. Sabi naman ni Charles, Sender, tama yung ginawa mong magreklamo sa pulis at ipakulong yung mga ama mo at kuya mo. Besides, nakikita kitang nagsisising lumipat sa poder ng tatay mo. Imbis na tratuhin kang prinsesa, tinrato kang baboy. Kahit yung pesteng kuya mo, sorry for the word. Tsaka isa pa, tama lang din na nawala ka sa pakialam sa mga kamag-anak ng tatay mo. Dahil dakilang ignorante. Dagdagan mo pa ng pangungonsinti nila
sa mga nalalaman nila. Mga kabisyo, marami pa pong nagkomento pero gusto kong sulitin sana ang pagkakataon na to upang magbigay din ng aking opinyon. Mga kabisyo, hindi kasalanan ni Sel na maramdaman na may pagkukulang sa kanyang pagkatao. Karapatan ni Sel na malaman niya kung sino ang kanyang tunay na magulang. Ngunit, ang pagkakamali lang ni Sel ay hindi siya naniwala sa mga kwento ng mga taong nag-aruga at nagmahal sa kanya ng tunay. Una pa lang dapat nakinig na siya upang hindi na humantong sa pangyayari na ito. Ang magulang dapat ang marunong at unang poprotekta sa anak. Ngunit sa kwento ni Sel, ang magulang ang mismong nang abuso sa kanyang anak. Tama lang na sinampahan mismo ni Sel ng kaso itong kanyang ama at kanyang kuya upang matuto sa mga pinaggagawa. Pero, Sel, alam ko yung mga lamat o mga pangyayari na dinanas mo ay mahirap kalimutan. Isang madalim na nakaraan na pwedeng makaapekto sa iyong hinaharap, sa buong pagkatao mo, sa tiwala mo sa mga taong nakapaligid sa iyo. Pero Sel, sa pagkakataon nito, tanging panahon lang din na makakapaghilom ng mga sakit sa puso mo. Huwag mo sanang kalimutan manalangin. Magtiwala. Na sa kabila ng mga pangyayari na to, ay may dahilan kung bakit nangyayari. Tulad nga ng sinabi mo nung unang kabanata ng iyong kwento. Sa lahat ng mga bagay na nangyayari sa buhay natin ay may dahilan. Mahirap man unawain at intindihin kung ano yung dahilan na yon at bakit si Sel mismo ang napili. Bakit may mga taong naaabuso? Dahil ba yun sa dahilan? Pero tanging ikaw lang, Sel, ang makakasagot kung ano yung mga dahilan na yun. Dahilan ng pagkatuto mo sa buhay lalo. Dahilan ng pagkakilala mo dapat lalo sa may kapal. Dahilan na dapat marunong tayong magtiwala at makinig sa mga taong tunay na concern sa atin at nag-aruga sa atin, maging tunay o hindi man sila ang ating magulang. Pero in the fact na inalagaan ka nila, inaruga ka nila,
Hindi pa ba sapat yun upang pasalamatan at makinig sa kanila? Sel, kung nakikinig ka sa amin ngayon, o nakikinig ka mismo ng programa natin ngayon, dalangin ko lang na mapagtagumpayan mo ang mga problemang kinakaharap mo ngayon. Gabayan ka ng Panginoon at magkaroon ka ng tamang desisyon sa iyong sarili. Mga kabisyo, muli, kayo po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At ito po ang programang Rocky Secret Files with Titan Jello. Kung gusto niyo po magbahagi ng inyong mga kwento, maaari po kayo magpadala sa Gmail account ni raketera@gmail.com. Sa lahat po na nakikinig, maparadyo, mapa-online, bukas na po ang aming linya ngayong gabi na to na 0916-529-5595. Maaari ka na pong makatawag sa aming Viber line na 0916-529-5595 upang mapakinggan ang inyong top secret ngayong Lunes. Kaya tutok lang mga kabisyo, dire-diretso lang po tayo. Handog kong awitin kay Sel ay awitin ng South Border na Rainbow.